Magandang araw mga bata. Tatalakay natin ngayon sa edukasyon sa pagpapakatao for ang nakapaloob sa ika-apat na markahan, Module 1, tungkol sa buhay na mula sa Diyos, pahalagahan. Excited na ba kayo? Kaya ihanda ang ballpen o pencil, sagutang papel, at ang self-learning modules. Sa nakaraang arali, natutunan ninyo ang pag-iwas sa pagsunog ng anumang bagay. Subukan natin kung talagang natatandaan nyo ito. Panuto, lagyan ng check ang mga patlang kung ang mga sumusunod na pangungusap ay tumutukoy sa tamang paraan ng pag-iwas sa pagsunog ng anumang bagay at X kung hindi, isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Unang bilang, pagsasagawa ng muling paggamit ng mga patapong bagay, recycling. Pangalawang bilang, hindi tamang pagtapon ng mga basurang nabubulok at di nabubulok sa tamang lagayan. Ikatlong bilang, paggawa ng mga dekorasyon mula sa plastic na bote. Kaapat na bilang, pag-imbak ng mga nabubulok na bagay para gawing pataba sa halaman. Kilimang bilang, pagsunod sa mga panuntunang pinai-iral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran. Meron kayo 10 segundo para sagutan ito. Time's up! Para sa unang bilang, kung ang sagot mo ay check, tama ka. Para sa ikalawang bilang, kung ang sagot mo ay X, tama ka ulit. Para naman sa ikatlong bilang, kung ang sagot mo ay check, tama ang sagot mo. Para naman sa ikaapat na bilang, kung ang sagot mo ay check, tama ka ulit. At para sa ikalimang bilang, kung ang sagot mo ay check, tama ang sagot mo. Tama ba ang lahat ng sagot mo sa ating balik-aral? Kung opo, palakpakan mo ang iyong sarili. Mahusay, naunawaan mo ang ating nakarang aralin. Maaari na tayong magsimula sa ating bagong aralin. Oras na para sa ating aralin. Biyaya sa gitna ng pandemya. Isa nakakatakot na pangyayari ang bumalo sa ating mundong kinagisnan. Isang sakit na bigla na lang dumating nagbigay ng takot at pangamba. Isang sakit na kung tawagin ay COVID-19. Marami ang nasawi at nawala ng mahal sa buhay dahil sa ganitong sitwasyon. Ngunit sa ganitong pangyayari, maraming mga bagay ang ating natutunan. At isa na dyan ay matuto tayo magpasalamat sa mga biyaya na tanggap maliit man o malaki. Natuto din tayo magpasalamat sa mga taong tumutulong sa atin sa ganitong pigati. At higit sa lahat, natuto tayo magpasalamat sa Diyos. Dahil sa kabila ng lahat ng ito, ay nagkaroon tayo ng lakas ng loob para rapin ang bawat umagang sasapit. Gumigising pa rin tayo sa umaga na mayroong kinakain sa araw-araw. At hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa na balang araw ay matatapos din ang lahat ng ito. At mamumuhay tayo ng tahimik, masaya at malayo sa anumang sakit. Nagustuhan ba ninyo ang napakinggang talata? Kung naunawaan ninyo ang napakinggan, sagutin ninyo ang aking mga katanungan. Unang tanong, tungkol saan ang talata? Tama, ito ay tungkol sa mga biyayang patuloy na natatanggap sa gitna ng pandemya. Kalawang tanong, paano ito nakapekto sa buhay ng mga tao sa paligid? Tama, marami ang nasawi at nawala ng mga mahal sa buhay at may nawala ng trabaho dahil sa pandemya. Ikatlong tanong, ano-ano mga biyaya ang dapat natin ipagpasalamat ayon sa talata? Tama,
Ito yung mga biyayang natanggap maliit man o malaki, mga taong tumutulong sa atin sa gitna ng bigati, lakas ng loob para rapin ang bawat umaga. Tunay ngang naunawaan ninyo ang napakinggang talata. Para sa ilapat natin, magbigay ng mga gawain kung paano mo mapapangalagaan at mapapahalagahan ang mga likha ng Diyos na may buhay tulad mo at ng iyong kapwa. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Tama, tutulong sa mga taong na biktima ng kalamidad. Mahusay, magbigay ng donasyon sa mga taong na apektuhan ng pandemya. Magaling, tutulong sa pag-alaga ng mga matatandang may sakit. Tama, hindi lalabas ng bahay upang hindi makakuha ng virus at makahawa sa mga tao sa loob ng tahanan, lalo na ang mga matatanda. Magaling, hindi magsasabi ng masama sa kapwa. Magaling mga bata. Tandaan, lahat tayo ay may mga biyayang natatanggap sa araw-araw, kaya nararapat natin itong pahalagahan at ipagpasalamat. Ang ating sarili at ating kapwa ay biyayang galing din sa Diyos, kaya kinakailangan natin itong ingatan at pangalagaan. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad at pagpapabuti ng ating aspetong pisikal, mental, sosyal, emosyonal, at espiritual. Gayun din ang pangangasiwa ng tama sa ibang nilikhang may buhay. Para naman sa suriin natin na ipapasa sa paaralan ang sagutang papel o sasagot sa Google Form. Unawain ang mga sumusunod na sitwasyon. Isulat sa sagutang papel ang dapat mong gawin, sabihin, upang maipakita ang pagpapalaga sa biyaya ng Diyos. Unang bilang, may sakit ang iyong matalik na kaibigan. Ano ang dapat mong gawin? Pangalawang bilang, masaya kayong naglalakad ng iyong pinsan. Nakita ninyong nagtatapo ng basura ang batang lalaki sa isang parke. Ano ang maari ninyong gawin? Pangatlong bilang, madalas umiyak si Jen dahil siya ay tinutukso ng kanyang kaklase. Kung ikaw ang kaklase ni Jen, ano ang maari mong gawin? Para sa tayain natin na ipapasa ang sagot sa paaralan o sasagot sa Google Form. Panuto, sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Isulat ang letra ng tamang sagot. Alin sa mga sumusunod na sitwasyon hindi nagpapakita ng pagpapalaga sa biyaya ng Diyos? A. Pagpapasalamat ng pamilya Reyes sa mga natanggap na tulong ng iba. B. Tinatapon ni Earl sa tamang basurahan ang naiwan na kalat ng iba. C. Tinataboy ng batang si Jello ang mga batang humihingi ng makakain. Letter D. Pinapakain ni Jenny ang kanyang alagang aso. Pangalawang bilang. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng pagpapahalaga sa sarili? A. Natutulog nang wala sa tamang oras. B. Kumakain ng sapat at tamang pagkain. C. Hindi nag-ehersisyo. D. Pag-iwas sa pag-inom ng gatas dahil nakakasira ito sa tiyan. Pangatlong bilang. Alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita na huwag papaunlad ng kanilang pag-iisip sa biyaya ng Diyos? A. Si Jake ay palagi naglalaro ng ML. B. Ang magkaibigang Earl at Franz ay lagi nagsiselfon pagka-uwi galing paaralan.
C. Ang magkapatid na CJ at Jenny ay gumagawa ng takdang aralin bago maglaro. At letter D, hinahayaan lamang si George ang mga libro matapos basahin ang mga ito. Ika-apat na bilang, hindi nakapaganda ang iyong nanay na iyong babaunin dahil masama ang kanyang pakiramdam. Bilang isang anak, ano ang dapat mong gawin? A. Magagalit ako dahil wala akong baon. B. Pipilitin kong gumising siya ng maaga para makapaghanda. C. Gigising akong maaga, ako ang maghahanda ng aming kakainin. D. Hayaan ko lamang ang aking nanay na masama ang kanyang pakiramdam. Para sa ikalimang bilang, alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita ng pagpapahalaga sa biyaya ng Diyos? A. Ang pamilyang Kison ay sama-sama na nagsisimba upang magpasalamat sa mga biyaya na tanggap. B. Nagreklamo siya sa kaunting pagkain na meron sa pagkainan. C. Araw-araw na dinidiligan ni Ben ang mga halaman ni Tio Celso. D. Tumutulong ang magkakapatid na Lea, Leo at Lisa sa pag-aalaga sa kanilang lola na may sakit. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Tandaan, mag-aral na mabuti para kinabukasan ay maging mabuti. Muli, ito ay si Binibining Michelle S. Cruz. Thank you!